Hello mga mamshi, good morning. Ngayon naman ang lulutuin ko naman ay ginisang munggo. May own version ng munggo. Yan, special yan na lulutuin ko. So simulan na natin. So ito yung mga ingredients natin. Tomato, onion, garlic, pork cubes, sili, dahon ng ampalaya, chicharong baboy, munggo, tapos shrimp, ayan, ako kaya pukot, tsaka yung pork, tsaka yung eto, tinapa, dry fish, ayan. So, mag-uumpisa na tayo. Kailangan muna natin hugasan yung munggo para malis yung mga ayan, mga dumi-dumi. Pag clear na yung tubig niya, ayan, 3 to 4 times na paghuhugas. Ayan, okay na siya guys. Ayan, mga 7 cups nito ang ilalagay natin. Papalambutin natin yung munggo. So ayan, umpisa na natin magluto. Ayan mga mamshim, mag-uumpisa na tayong maggisa at magluto ng special na munggo. Ayan. So, konti lang yung lalagay nating mantika. Ayan, mag-uumpisa na tayong mag-isa. Ito na yung garlic. Ayan, brown na siya. So, ilalagay na natin yung onion. Or ayan, kamatis. Dunog na yung kamatis. So, ilalagay natin yung ito, yung taba ng baboy. Ilalagay natin yung tinapa. Itong shrimp o pupot. Ayan. So, ilalagay na natin itong nor cubes. Ayan, pork din siya.
Lagyan natin ng konting asin. Ayan. So, ilalagay na natin yung pinakuluan natin kaninang munggo. Ayan. 30 minutes. And then, ilalagay natin yung yan, dalawang sili. Tatakpan muna natin hanggang siya kumulo siya. Tsaka, ito, dudurigin ko to. Gagamitin natin to. Ayan. Ito yung nagpapasarap din sa sa sabaw ng munggo. Ayan. Ayan, kumulo na siya. So, ngayon, ilalagay natin to kasi kulang pa yung sabaw niya. Kasi kanina, di ba, pinalambot muna natin yung munggo. So, ito yung katas ng shrimp. Ayan, oh. Dinurog-durog ko siya. So, ito yung katas niya, oh. Ayan. Nilagyan ko ng isang tasang tubig. So, yan ang ilalagay natin dito. Ayan. Masarap yan. Yummy talaga itong mga mamshi. Ayan. So, hintayin lang natin siya kumulo. At lagyan natin siya ng betchin. Ayan. Takpan muna natin siya. Hintayin lang natin siyang kumulo. So, ayan. Kumulo na siya. So, ilalagay na natin yung chicharong baboy. Ayan, oh. Special chicharong baboy. Tsaka ilalagay natin yung dahon ng ampalaya. Yan. Ito yung masarap na special kong luto ng ginisang munggo. Ayan. My favorite sa lahat. Mga mamshi, papakita ko lang sa inyo ha. Ito yung dinurog ko ng shrimp oh. Ayan oh. Yan. Yung katas nito, yun ang nilagay kong sabaw dito, yung pinakahuli. Yan. Kaya wag na wag nyong itatapon kasi pwede kong magamit. So yummy. Yun ang sikreto ko sa pagluluto ng ginisang munggo. Yung sabaw pa lang dito, ulam na. Mga mamshi. Ayan. So, finished product na yan. Ito na mga mamshi, ang masarap at masustansyang ulam. Ginisang munggo.